Good morning, people. Good morning. Good morning, babe. Morning. Good morning. Morning, people. Good morning, people. Neil is cooking crepes. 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 Crepe. Oh, look at that. Crepe. The crepe. Crepe? Looks good. The others, guys. Oh. Patay ka sa crepes. Pack. Ang ginagawa mo dyan? Linis pa more, babe. Ito yung bituka from kagabi, oh. Leftover. I can't believe. This is so good, babe. Don't you know that? Sabi ni, sabi ni Nila, tsaka ni Dan, mushroom daw. Mushroom ka dyan. Have you seen this? Look. Take a look. Do you want that or crepes? Intestines. Intestines. No? You don't want it? You don't want to try it? How about Zach? Zach? He's in trouble. Who? Who is? TJ's in trouble with Zach. Ah. Zach, look. Have you seen this? We made you breakfast. What is it? Intestines. Mushroom. Do you want to try? No? Teacher? Huh? No. TJ didn't. You don't want to try? Ayaw niya kasi, wala si TJ. Ay, ayaw ni TJ. Mas fuzzy si TJ, diba? Sarap ng fried rice. Gawa ni Mark, guys. Mark. Galing. Thank you, Mark! Gising na si Tony, si Lyra, kanina pa, si Manay. Oh, naka-outfit na, naka-makeup na. Tapos na malaygo si Inday Kati. Kainan na tayo, guys. Kain tayo. Anong gagawin natin ngayon today? Ngayon today pala. Inuman lang. Ayaw mo. Hindi kasi tayo nag-inuman kahapon. Wow naman talaga. Parang lasinggera. Wala lang. Inuman lang tayo ngayon. Grabe siya. Last day ba dito? Kahapon, ano kasi, may natulog kahapon. May natulog, oy, sa labas. Sino kaya yung natulog kahapon kaya? Hindi na lang tuloy na tuloy yung inom. Oo nga, grabe, ang konti lang nun. Muskato eh. Knockdown naman siya, Sayo oy. sayo ba? Kumagalaw. So ngayon, inom lang, walang sayaw. Later ako inom. Sasayaw mo na. Naplano na niya dahil kung paano niya gagawin na mga strategy sa buhay ba, ganan. Ikaw, musta ka na dyan, Mark? Ha? Ha? Nag-ano? May tattoo ka pa sa mukha. Hi. You what? Christian plus 5. Instagram, promote na yan. Promote na yan. May mga drone siya, maganda dun, guys. Ano yan? Christian plus? plus 5. Underscore plus 5. Christian_+5. Lagay natin yan sa screen. Lagay mo yan sa screen, Ray. Dyan. Lagay dito. Lagay natin dito yan. Panoorin mo to. Lagay ko talaga, promise. Ay, si Tony. Tony's Instagram. Huh? What's the name? What's the name? Tony Licious. Tony on his bikes. Oh! Patay kayo doon. They're here. Patay ka. Tony and his bike. Mga drone shots niya. Oh, galing ng drone shot ni Tony, guys. Naluto na Pang ano talaga, iba. Nag-promote na Instagram. Iba talaga yung ano niya. Ay, 100k na tayo sa Instagram. Thank you, guys. Yay! No, napansin ko kanina, 100k. Thank 110 you. to be exact. 100 lang, oy. 110 agad? 100 di ba? Hindi, 100 lang. 100 lang ba? 100, hindi lang, 100. Thank you, guys. Salamat, 100 salamat. lang daw. 100. 100? Bigla namang 10, grabe. Okay, 100 pala. 100. Check mo ng maayos. Okay. Ano dahil? Ano yung blue tick? Yung ano parang... Instagram. Wow naman. Oo, may ganun, di ba, sa mga anahan? Para saan yan? Anong magagawa niyan? Kasi di ba 100k daw? Lagyan ko yan ng itik ko yan ng blue. Or naglalagay na Hindi ko alam kung ano sila ng yan. ano na trampoline. Ay! Di naman yan marunong manay. Marunong ba yan? Wait, kakain pa sana ako. Ay, nandito si Jan. Ano nila yung trampoline, guys? There's a little circular thing Regalo na for Christmas sa mga bata. Good luck. Ano namin yan
Bukas pa yun matatapos. Magano na trampoline. Ay, hindi. Nandyan si Jan sa mga ano. Mamayang gabi ito matatapos. Oh! Are you excited, Zach? Jackie! Yay! That's big! Pero sabi ni Dan, parang mas malaki yung sa inyo nung una, Manay. Oo. Oo. Yay! Saan nyo ilalagay? Doon? O, tingnan nyo yung tent. Walang natulog dyan, guys. Walang natulog. Malamig kasi. Kawawa naman yung mga boys kong dyan. Kasya naman sa loob, malaki naman. O, di. Kayo na bahala dyan, ha? Tawagin nyo kami kapag pwede ng ano, umuntol-untol dyan. Oh, daway na. Nag-ayos pa na buhok. Sige, sige. Paano to? Lagay natin yung link mo, ha? Ano ba yan, Mark? Yan yung ano, guys, homemade, ano, garlic ni Manay. Yung garlic, ginawa niya talaga sa bahay, eh. Homemade, eh. Taday! Oo, Day. Sarap, no? Good morning, Day. Good morning, people! Nakaligo na kami lahat-lahat. Lovely day! Link below. Link below. Time check! Time check! Sean and my kids. 11. 1, 2, 5. 5. Oh, 5. 11 na? Hala. Oh, lunch na natin to. Masarap, no? Good morning, Saki. Kakagising lang. Okay lang yan, guys. Bakasyon kasi yan siya. Nasa resort yan, eh. Gising, kain, tulog. Kain na naman. Ikaw, Day, gusto mo, Day? Oo, dahil. Ikaw? Ikaw? Ikaw, Day? Yes, Day. Hindi na siya nagfo-focus ng maayos kasi malulubat na siya. Ah, ganyan siya, Konti Day? ako, Day. Oo. Pero nga ng kutsara mo ka ba? Hindi siya malig. I just thought it would ever work. Yay! Yay! Good job! Oh my gosh, this is cool. Wag na, wag na! He's banned! Exactly. I Si TJ. do agree on something. I can put it down, that's right. Boy, you know that Jack and Poy? Jack and Poy daw kayo. Jack and Poy. 5 face sila, guys. Level up na 5 face. Sarah, Pie your face. part, please. So, igaganunin doon. Pupukpukin. Tapos, yan. Pak! Sa muka. Put a bit of cream on it. Someone can put whipped cream at the bottom down. Yeah, now we'll wait for Chona. We'll wait for Chona. We do not know who's doing it first. Nilagay ko siya sa hard yung ano. Mom, I won't go that long. Why don't the oldest? Then you guys. Ayan, maglaro sila niyan. Ang lakas kasi ni Zach. Oh, galing ni Zach. Ayan, oh. Okay, now stop testing. Jack and Poy, you. That's so loud. It hurts my ear. Oh, no! No, we should do the ano. Mamaya, after ng isa. Ikaw na, kuya. Kuya's turn. Oh, Kuya! Spin the wheel first. More cream on it, the hand, the more whipped cream. Here, I'll spin. 1. Oh, do it. Wait. So you only get one chance, huh? Yeah, this is good. Okay. Alis dyan sa hall. Hard. Yeah. Okay, kuya. Let's do the ano, moderate. Kasi easy yan eh, moderate natin. Kuya, Yan. ate. Ow. Go on, Ate. Poy. Jack. Narinig si Oli? Mike. Ate got it. Ate. Ate got it. Yeah. Ikaw doon. Oh, yeah. Okay. Mas gusto nila. Spin, yun. ate. One. 1? Okay, you get one try. Kuya, kami naman. Yeah. Okay. Okay, hi. Ate, do it really hard, ha? Oh, no! Okay, ate, ikaw naman. Go, ate. Ate, go in there. Si Holly daw gusto. Oh, spin muna. Spin. Sa, kuya. If you have it in your mouth, it might not go on your Yeah. face. It might go in your mouth. 1, wait. No. Did I pull on me? Hard!
can you put Holly there? I'll do it. I'll do it. I'll carry Holly. Okay. Holly. Baba, lick it, lick it. Lick it, Baba. Eat it. Yeah. Okay. Oh, yucky. Downwards, downwards, Baba. Like that. That. And then you press this. Yes, it's good. Like that. Oh, it's good. Tuwang-tuwa si Dan sa labas, oh. Hoy, hindi to akin. Tuwang-tuwa, oh. Guys, nandito si Ate Christine. Meron siyang vlog. Meron siyang vlog. Ba't ka naiiya? Meron siyang vlog. It's blurry. What's going on? I-link natin yung vlog mo, ate. Ha? I-link natin yan. Crazy. Crazy? Ay, bongga. Crazy. Yeah. I-link Ni Ate Christine. Kasi gusto ko sa mga chef now. Ayaw na niya sa akin. Ayaw mo natin eh. Teary-eyed siya manay. Oh my God! Hala. First time ko din Sige na. Si Teres ikaw naman. Masaya yun si ate. Tapos gusto mo. With all the indays. Picture niya nga, sabi ko nga sa labas para may view. Nandito na sa kusina ni Chona and my kids. Ay, hindi na correct food. Oh my God. Para namang hindi tayo taga-Adeline, oy. With all the index. Yes, grabe na yung friendship goals eh. Actually, friendship goals ang hindi kasi, ano ba, Come on, Kat. Just Catherine, halika na. Kasi si Pato, kasi 1 month nang hindi Ano, mag-picture ni Ate Christine. I'm Joss. With the index. Isa-isa. Ano ko na kapilala? Asan na yung vlog mo? Asa yung vlog mo? Iwan ko sa kasama. Nahiya ako na ito. Nahiya ako. Sa gitna ka. Iyak ka, dami ang camera rin. Sa gitna ka. Saan tayo? Nagpapalita na kayo? Very sikat yan yung Chula and Kids Kitchen. Ano nabili mo doon sa mga? Natalo pa niya yung my kitchen mo. Wait lang, may mga ano. May mga... Sa gitna siya. Ay! Ay! Ano naman? Big W kami pumunta. Saan ka pumunta? Big W. Wala kasi nagkabuli sa atin. Okay, sige. Sa gitna siya. May hoodie sa gitna ba niya? Wait, may hoodie sa gitna. Ano kayo sa Hindi ko naman sinabi. Na-smile ba? Smile. Uy, alam mo, yung pangko. Sorry ka naman sa ate. Hindi sa Australia man good na. Hindi, so Teka lang. Teka lang muna. Napasok naman tayo. Talsikan tayo ng ano. Welcome to the club. Meron siyang vlog. Ano vlog mo? Si Alexandra Utoy pa. Leave natin yan. I-link natin yan. Picture tayo. Guys, i-subscribe na siya. At saka si ate. Nandun ay, nagtatago. Nagpa-vlog ka na? Crazy. Bakit di mainit na dito? Lagyan ni Manay ng oil. There you go. Basta na ating paso dyan. Yun dito daw. Hindi ko kasi makita ng maayos. Yan yung magala. Yan yung ano, malaki. Dito, oh. Nag-iba na din yung kulay. Dito. Dito sa kami. Malis na sila, Ate Christine? Balis na, day. Nagbabay sa'yo? Patingin. Na, kita, ayun na. Dito, oh. Eto, oh. No more. Tapos eto. At least wala sa mata. Ang lapit na sa mata, oh. Okay pa rin tayo. Happy pa rin. Quick na yan. Mandayan sa akin. Kasalanan to ni Lyra talaga, guys. Eh. No, we're outside. It's cool now. Sabi daw kasi sabi, off mo na yun. Sandali, meron pa. Sabi ko, off mo na nga. Sabi ni Lyra, hindi, meron pa. Ay, hindi, napaso. Talsik pa more. Wala na. Thank you, Salamat naman sa rice. Thank you. Kain na naman kami, guys. Walang tigil ang kainan. Lamon pa more. Lamon.
Ano siya, Doy? Ano? Crispy. Ano, moist in Moist. the inside. Oh, social ang ano mo Ito man na. ay. Ang air fryer. Yes. Moist in the inside. Akin to? Oh, umaport. Okay. My po. Anong gusto niya? Umaport, okay. Kaso naman yung isang Ayan, kain na kami ng Pares na. dinner. Kain tayo guys. Ito yung ulam namin. Oh. Ayan. Ay, tanabi namin to kanina. Yan yung ulam. Binili mo yan sa Asian mo. Mura lang daw to. Mura Pero lang ang sa sarap-sarap. Ano to? Hack. Hack Yung dalawang Kogan. ganito, $10 lang ba siya? Eh, ilan ba naman ito? Kain kami. Crispy guys. Ginamit ni mo na yung ano niya. Air fryer. Kasi katulog. Oh. Sobrang ASMR. Baka naririnig niyo, oh. Tingin nyo ha. Tingnan nyo. Pakinggan nyo. Wow! Lovely day! It's love. Dapat may ano yung ASMR. Oo nga ba eh. yung ASMR? ASMR guys. Pwede talaga siya. Parang rin siya pranito, no? Running ng air fryer. Totoo yung air fryer, guys. Isang scoop lang. O, di ba narinig nyo guys? Totoo. Thank you, Kumar. Hindi mo na kailangan ng tuwan dito na oil. Oo. Oo, bongga talaga to. Healthier pa. Oo. Healthy pa. Basta wag mo lang kainin yung taba. Huwag mo lang itong balat. Pumpan, naubos mo na yung isa? Hindi na ako buwang. Nakaubos na po si Pumpan ng pato. Ang gago talaga sila, oy. Nag-uusap, kinakausap lang namin pero si Pumpan pala. Inuha ko. This is bone. Yung mga boys man ay ano na pizza, yung mga kids. Doon talaga ako may dalawa dito. Tahimik muna tayo guys. Galit muna. Diba? Baba. Ilang minutes sa air fryer ba siya? 20 minutes tapos i-flip mo tapos 10 minutes. Hi guys. Yun ang technique. So, tingnan mo lang. Pwede mo naman siyang buksan kasi baka hindi naman. Masunog ba? Na-try mo na yung ganito sa air fryer. Ilang minutes Hindi lahat? pa. Pumpa? Hindi ko alam saan bilhin to. 40 lahat. 40 minutes Ha? sa air fryer. Hindi ko alam saan nabibili ito ngayon. Alam ko lang. Kaya parang feeling na meron. Hindi kasi mahilig sa news sa crackling. Sili? Naka-display to or inaas mo pa? Bakit ba? Tanongin mo yung nasa back dahil. Gago ka lang. It's pepper, Baba. Don't eat that one, Baba. Don't eat that Ay one. naman siya. Mga baba ng kamay nila doon. Sarap o yun. Sarap nito may beer. Kasandira ka din. Ano ito may beer dito? Gusto mo? Joke lang. Tapos moist siya sa loob mo. Perfect at tama. Sarap ng sauce. Ang mahal nito sa ano. Kahit doon sa pinuntahan natin yung ano, yung German. Pangit tayo naman Ay, magluto. $35 yun. Kaya nga. $35 yun na lintik. Ay, na-expect ko talaga ganyan na crispy ba? Eh, may ano, nakababad siya eh. Oo, ayoko may sauce. Pag nakababad, hindi yan magkikrispy Hindi na kasi nga, sauce. nga. Ano yun? Sagi. Ito masarap. Oh, yung ganyan may ano yan, may May taba-taba. taba-taba. Wala na, sarap na. Yummer. Hey, blood. Okay lang sana kung ito yung nakapasok sa akin. Quick eh. Ang sakit. Okay lang sana kung ito. Kasi ang sarap din. Quick. Nakwenta yung itlog na. Hindi na siya magkakak ulit. Ayoko na yan. Ayoko na. Sabi niya. Ang sarap. This is the holy talaga. Ano din siya. Sarap ba ba? Do you want drink? Naman. Sarap. Naman. Do you want? It's okay ba? Moist pa sa loob. Lalo na pag kinain natin yung kanina, yung mga maraming sabaw-sabaw pa sa loob ba? Kaya maganda. Masarap talaga pag nilalaga ba? Guys, alis sila. Yung boys, punta sila na fishing. Jetty! You'll catch me a fish? I'll catch a lobster. Sorry? Tilapia. How many lobsters? 10. 10? 10. Yeah, but you need big bloody rods and hooks. Lagyan ng ano guys, cream dito oh. No! Ah, dito. Guys, bigyan tayo ni Manay ng ano. Ito, oil. Para sa diffuser guys. Meron akong diffuser, 'di ba, sa gilid ng bed. Tapos yung ano ko, oil ko isa lang. So ito.
Ano siya? Ano ito man green tea? Di na niya kasi ginagamit. Ano na kasi nasira na yung... Tapos yung isa eucalyptus, ano siya ba? Pang ano, stress. Wala yung stress natin ng mga buhay-buhay. Ayan. Yung gamit niya ngayon, napakita mo ba sa vlog mo yung ano mo? Oh, pero tagal. Ayan na. Matagal pa ma-upload. Abangan niyo sa vlog niya. Matagal pa ma-upload. Ang bango, guys. Sabi nga ni Dan, so si Chunat, dahil na, ang dami na siguro naming, ang tawag nga din sa paganan? Diffuser. Diffuser na stick ba, guys? Ang bango talaga, bilhin ko yan. Watermelon masarap. Ay, nag-ano na naman ako pala, red lips. Di ba? Ako na talaga ang nag-red lips. Si Lovely at saka si Kat nagpapatulog ng baby, so kami na naman dalawa na iwan. Si Holly. Si Huli nagising. Nagising na si Holly. Ano na pala, guys? Anong oras na ngayon? Yung boys nandun pa din. 9:20. Yung boys nandun pa din sa ano? Sa fishing. Kumusta na yung ating... Ito, naging okay na siya, guys. Hindi na siya... Parang hindi naman to mag-blister. Para siyang ano, nagpipil. Nagpipil siya tingnan. Pero, ano, parang nagbi-blister na yun, oh. Patay na. Make sure na nakatayo to kasi kung mayroon kang ano, nalalagay na... di ba Ay, may bangag yan? Oh, inano ko na ano ko nung paglipat ko, di ba na-text ako? Ano ko siya, na-drop ko siya sa ano, kaya natapon siyang konti. Okay. So, ingatan ko yung Hindi. pagdala. Pag mayroon kang, di ba yung, mayroon ka naman yung eye drop mo na malaki, doon mo na lang siya Doon na lang ilalagay. ilagay. Oo, kasi parang hindi galagay yung sa plastic. Natapon siya, nahulog siya gano'n. Parang nga, nabasa. Ano na lang? Ganito ba yan i-open? Yan, lagyan mo ng plastic. Yan. Yan. Thank you. Ayan. So, i-drop ko yan sa akin. Gamitin natin yun, guys. Kasi hindi ko siya masyado nagagamit. Same scent lang kasi. Isa lang kasi yung oil ko. So, ito. Hindi gagamitin ni Manay. Oh, parang lavender ata. Or something citrus. Pero ito parang resort, no? Na parang sa kwarto ng mga resort ba? Lalo Namamahalin. na yan, oh. Ito nga, oo, gustong-gusto. Parang green tea ba? Nawala na yung ano, label. Kailan pa ba ito? Maka-expire na. Pag-uwi ba namin? Last year, di ba? Hindi naman ito na-expire ang oil. Wala naman siya. Hindi naman, diba? Sayang, ang bango-bango. Oo nga eh, sayang. Buti na lang kinikip mo, no? Kasi ako tinatapon ko talaga. Kasi sabi ko, baka one day so hindi na. Kasi eto na nga. Oo nga. Ang hilig ko magtapon mo na 3 boxes. Nag-declutter ako kailan lang. Printer, tinapon namin. Ay, di naman siguro itatapon eh. Delayed siguro yun. Nandun Kasi, pa nasa bin bag. nandun sa labas. Kasi mayroon kaming hard rubbish na collection. Oo, nilagay sa labas. Before nung umaga. Pag uwi na, pagpunta namin dito, Friday. Ilagay sa labas ang bahay. Merong magpipick up nun, tapos siguro i-donate nila. Oy, Catherine, ano niluto ni Lovely? Mash and gravy. Mash gravy and mashed potato, guys. Sarap, 'di ba? Uy, ano niluto mo? Biko. Guys, biko ba yan? Uy, merong latik. Bakit mukhang gravy? Ano lang? Kanya-kanyang gloves. Ano lang? Gloves version. Wag pa kainin si Catherine. Wala siya. Ano na, guys? 11 na. Nilutuan ko siya. Pawit mix pa siya. Wag siya kakain. Balik ka dyan ha. Huwag kang magdadala. Kailangan ilagay mo na muna sa freezer. Ang gusto no? My car? Okay na kasi. Cheers. But I'm gonna outside? Ano na, I'm gonna go ahead. Bakit ka nag-English? No, I'm not going outside. No, but it's okay here. I can see you from here. Here. Hindi naman yan freezer. Fridge naman yan. Ilang araw na ako hindi nagko-close ng vlog. Guys, tulog na tayo. Alas 3 na. Back. Si Manay wala dito. Bye. Good night, guys. Good night, guys. Good morning na. More night. Lagyan ko ng cream. Ito ay. Solo site. Pang burns talaga. Dapat kasi nakalagay may burns. Yung inano kasi ni Manay sa akin walang burns. Sabi ni Dan, dapat yung may burns. Ayan, may burns na. Ano na siya, guys? Ito. Malaki. Ito yung nawala. Tapos dito mayroon konti. Okay, lang yan. Good night, guys. Bye. Be good. Please like. Please subscribe. Good night, guys.
Si Monoy, wala.